Mayong gabi sa inyong tanan. Yan. Ginisang utan na sari-sari. Ayan oh. Sari-saring gulay. Lagyan natin ng gulay ang ating ulam para pampahaba ng buhay. Mm-mm. Hello po, good evening po sa inyong lahat. Ayan. Meron tayo ditong buwad na may sili at saka limonsito. Hi! Kumusta? Yan. Live na naman tayo ulit, guys. Hello po, good evening po sa inyong lahat. Yes. So bago tayo kumain, mag-pray muna tayo in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Oh Lord, thank you sa foods araw-araw na binibigay and this as all save us from dangers now and forever. Amen. Yan sa mga bata, huwag natin kalimutan maghugas ng kamay palagi para laging safe. Tapos iwas germs po yung mga kinakain natin. Hello po, good evening po. Sabayan niyo po akong kumain. Yan, so let's eat. Gulay. Straight yung gulay natin, no? Umaga, yung gulay na kamansi, oo. Tapos yung sa pananghalian, pure na utan Bisaya. Gulay din yun. So ngayon is ginisang gulay with buwad. Buwad na may sili. Then meron siyang meron siyang ampalaya. Hmm. Sarap. Comment down lang kasi nabasahin ko pagkatapos ko mag-live. Pagkatapos natin kumain. Mga gusto magpa-shoutout, yan, don't forget to share sa ating live, guys. Paki-share po.
ulo. Sarap gulay. Nakulangan si tips guys, kuha muna ako. Welcome back. Welcome back. Welcome back sa ating channel. Nakulangan si tips guys. Sarap ko siya. Masarap na.
Excuse me. Excuse me guys. Yan. Shout out tayo. Dito tayo sa unahan. Hello po Ma'am Gloria Birang. Good evening po. Ayan. Thank you po Ma'am Gloria Birang. Maraling Artajo Villarosa. Hello Sir Tips. Good evening po. Mga onday ta. Sige ma'am. Tapos na po ako. Lia Villacura. Hello Tips. Hello din po ma'am. Lia Villacura. Good evening Tips. Good evening din po ma'am. Jane Di Cusin Bintor. Yubo. Hello po. Sarap ng tuyo. Thank you po ma'am. Hashin Pino. Hello po kalami ana imong panihapon tips niyo. Thank you Hashin Pino. Ding Masaya watching. Hello po ma'am Ding Masaya. Good evening po ma'am. Bill A. Bunagan. Hello po. Ano pangalan ng pusa mo tips? Si Mingkoy po ma'am. Yan o. Kita ko si Mingkoy ha. Mingkoy, dali Mingkoy. Nangita si kuan mo. Si Billy Mingkoy. Nangita si Billy Mingkoy. Ali. Ming, oh. Ming. Dali, oh. Oh. Mingkoy, oh. Ming, oh, Ming. Ming. Oh. Total, tapos naman tayong kumain, di ba? Dali. Ito ka. May naghanap sa mo. Yan, guys, oh. Meron siyang bill. Mahilig din po ako sa pusa. Oo. Yung mga anak ko. Ayan, so bye-bye na. Bye-bye. Ingat po kayong lahat. Si Mingkoy po ito, Ma'am Billy. Mingkoy. Yung pangalan niya si Mingkoy. Bye-bye, ingat po.